Hello mga kaibigan, welcome sa aking channel. Mag-Korean tayo. At sa video na to guys, tuturo ko po sa inyo kung paano nga ba mag-conjugate ng Korean verb into present tense. Okay, bago tayo magsimula guys, disclaimer lang no, hindi po ako fluent mag-Korean. Gusto ko lamang po mag-share sa inyo ng mga natutunan ko sa 2 taon ko ng pag-aaral ng Korean language. Okay, balik tayo guys. Paano nga ba mag-conjugate ng Korean verb into present tense? Bali, gagawa na lang ako ng 2 video para sa future tense at past tense. Pero sa ngayon, mag-focus muna tayo dito sa present tense kasi medyo napakaabang video kapag in-explain ko lahat yun dito, di ba? Ngayon, ang gagawin mo lang naman, di ba, pag nagsisearch tayo sa Korean dictionary or Google ng mga Korean verb, actually ito yung lalabas, di ba? Makikita mo mayroong mga da sa last part. Ngayon, di natin sila pwedeng gamitin yung verb ng kanyan lang into sentence. Siyempre kailangan natin siyang i-conjugate into tenses para maintindihan ng ating listener kung ano nga ba yung ibig natin sabihin sa ating verb, o ito ba ginagawa na or nagawa na or gagawin pa lang. Ngayon, para ma-conjugate mo siya sa present tense, kailangan mo lang naman kunin yung verb stem and just add ayo, oyo, or yoyo. Paano nga ba natin malalaman kung ayo, oyo, or yoyo yung gagamitin? Kapag yung last vowel ng verb stem ay nag-end sa ganito, ayan, a or u, just add ayo. Kapag hindi naman nag-end sa mga vowel na yan, yung verb stem, just add oyo. And kapag yung last vowel ng verb stem ay ganito, ayan, i, ang idudugtong nyo ay yoyo. For example, kada. Para makuha natin yung verb stem, kailangan lang natin kunin yung da at yung maiiwan, yun na yung verb stem. Kada. Tanggalin natin yung da. Ayan, yung naiwan, yan na yung verb stem. Ka. Ngayon, ano ba yung last vowel nitong verb stem? Ang last vowel niya ay a, di ba? Ayan, a. Kagaya ng sinabi ko, pag yung last vowel ng verb stem nag-end sa a or u, yung idadagdag nyo ay ayo. So it since na nag-end siya sa a, so yung idadagdag natin ay ayo. Ka plus ayo equals kayo. Hindi siya kaayo kasi nga over time bumibilis yung pagsasalita natin, kaya nagiging kayo na lang, di ba? At ito na rin yung tamang spelling. Ayan, inalis na yung isang a kasi nga mayroon ng a dun sa ga, kaya nagiging kayo. So ka plus ayo equals kayo. Go. Okay, another example. Sada, to buy. Kunin natin yung verb stem, drop natin yung da. Ayan, yung naiwan ay sa. Ito na yung verb stem. Since na nag-end siya sa a, so yung idadagdag natin ay ayo. Sa plus ayo equals sayo. Not sa ayo kasi nga over time bumibilis yung pagsasalita natin, kaya nagiging sayo na lang. Inaalis na yung isang a at yung matitira, ayan, isang al lang yung matitira. Sayo, not sa ayo. Another example, mukta, to eat. Ayun, drop natin yung da. Ayan, verb stem na lang yung natira. Muk. Pansinin nyo, nag-end ba siya sa a and u, yung last vowel niya? Di ba hindi? Kasi yung last vowel niya ay o. Magkasing tunog lang sila itong o, pero magkaiba yung spelling. Ayun nga, kasi nga hindi siya nag-end dito sa a or u. Kaya yung idudugtong natin ay oyo. Muk plus oyo equals mugoyo. I eat. Okay, isa pang example. Puta, to see, to look, to watch. Ayan, yan yung meaning niya. Drop natin yung da, naiwan ay pu. Ito na yung verb stem. Pu. Ngayon, since na nag-end siya sa u, kagaya ng sinabi ko, kapag nag-end sa a or u, yung vowel, yung idadagdag natin ay ayo. So, pu plus ayo equals wayo. Wayo. I watch, I look, I see. Okay, paano naman yung yoyo? Hindi ko pa siya nabanggit, diba? For example, yung verb natin ay puida, nakikita or visible. Ngayon, kaya ng sinabi ko, kapag nag-end yung last vowel sa i, yung idadagdag natin ay yoyo. Okay, puida, drop natin yung da, yung naiwan ay pui. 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 Ayan. Ayan, nag-end siya sa sa vowel na i. Yung last vowel niya ay i. Kaya yung idadagdag natin ay yoyo. Ang gagawin lamang natin ay yung i, kukunin na natin yung i. At yung ipapalit natin ay yo. Po, yoyo. Yung i, pinalitan na ng yoyo. Kaya nagiging puyoyo. Nakikita, visible. Nakikita ko. Ayan, nakikita.
Okay, isa pa. Mashida, to drink. Okay, drop natin yung da at yung naiwan ay mashi. Ito na yung verb stem. Since na nag-end siya sa e, ayan, idadagdag natin ay yoyo. Gagawin lang natin, kukunin natin yung e sa last part, papalitan natin ng yo. Mashi, from word mashi, papalitan yung e ng yo. Nagiging masyo. And then yo. Mashi plus yo equals masyoyo. I drink. Okay, ito na yung last. Hada, to do. Drop natin yung da at yung naiwan ay ha. Ngayon, alin ba sa tatlo yung gagamitin natin? Ayo, oyo, or yoyo? Itong hada, iba siya kapag kino-conjugate. Nagiging heyo. Wala na siya sa tatlo. Automatic heyo na siya. Kapag mayroon kayong nakitang verb na mayroong hada sa last, automatic heyo. For example, kungbu hada. Kung mapapansin nyo, mayroon siyang hada sa last. Ayan. Automatic magiging heyo na siya. Kungbu heyo. Kungbu hada, to study, equals kungbu heyo. I study. Mayroong mga verb na iba yung klase ng pag-conjugate nila. Kaya minsan malilito kayo. For example, chupta, to be called, magiging chuoyo. It's called. Kung napansin nyo, nawala yung piyo pa yan. Nawala. Nagiging woyo. Chuoyo. Kapag mayroon kayong makitang verb na ganito, ayan, kapag mayroong piyop yung verb, ang may advice ko sa inyo ay i-memorize nyo kung paano sila kino-conjugate sa present tense yung mga ganyang verb, yung mayroong piyop. Kasi another lesson na to eh. Ito yung tinatawag na piyop irregular. Iba yung klase ng pag-conjugate nila. Mas mabuting i-memorize nyo yung mga ganitong verb, yung may mga piyop. Ayan. I-memorize nyo kung paano sila i-conjugate sa present tense para hindi kayo malito kung paano. Siguro ilalagay ko na lang yung mga ganitong verb kung paano sila i-conjugate sa present dito sa video at i-memorize nyo na lang. Okay? 무겁다, to be heavy. 무거워요, 무거워요. 무섭다, to be scary. 무서워요, 무서워요. 반갑다, to be blessing. 반가워요, 반가워요. 우렵다, to be difficult. 우려워요, 우려워요, 우려워요. 시끄럽다, to be noisy. 시끄러워요, 시끄러워요. 아름답다, to be beautiful. 아름다워요, 아름다워요, 아름다워요. So, yun lang guys. Maraming salamat. I hope may natutunan kayo. 안녕히 계세요.